How's it going everyone? This is LJ and welcome to my channel. So in this video, linis tayong throttle body. Tara! So first I want to give a shout out to our friend from Indonesia, Mr. Potato Fy. Thank you so much brother for supporting my channel and also for requesting this video. Okay, so tanggalin mo natin to. Kabilaan, 4mm Allen. So, madali lang maglinis ng throttle body actually. Ang mahirap lang dito is yung pagbaklas ng mga parts. Yan, yung mga kaha. Para ma-access natin siya. Okay, next naman is itong tank cover. Kabilaan din yan. Itong may logo ng Suzuki. So, may Allen bolts dito yan. 4mm din ang size. At saka may push pin dito. Ayan, ito push pin. Kabilaan din. Yan, tapos sungkitin nyo na lang. Yan. So, kalasin pala muna natin itong Allen dito sa body. So, ilayin nyo muna dito. Meron niyang parang fitting dito sa ilalim. Dito banda. Ilayin nyo para lumuwag siya ng ganyan. Tapos, saka natin kalasin to. Tapos guys, merong parang fitting rin dito yan. Nalimutan i-mention. Nandito sa loob, kulay puti. Ngayon kung kaya nyong hilahin, pwede nyo mang hilahin. Pero pwede nyo ring kalsuhan dito at itulak siya palabas. Kaya kung meron kayong ganitong tool, panikwat, lagay nyo siya sa likod para may tulak nyo palabas. Yan. So sa pagtanggal dito guys, meron parang velcro yan sa loob, parang magic tape. Tapos ang hila nito, pag ganon, pa-atras kumbaga. So yan, sinikwat ko pala to guys, kung makikita nyo. Kasi nag-stack up siya dun sa may butas ng tornilyo eh. Sinikwat ko lang ng pry tool, pag ganyan, para mag-pop siya pataas. Yan. Yan, so ganun din sa kabila. So ito siya guys, kung kita nyo, yung kulay puti na yan. Yan yung kailangan natin sikwatin. Or kung kaya nyong hilahin, pwede rin naman. Pero mas maganda siguro kung i-push nyo sa palabas. Okay. Okay, next guys. Buksan naman natin ito upuan. 5mm na Allen. Buksan natin itong back seat. Okay, tatanggalin natin to. May dalawang screw dito yan, positive. Tsaka dalawang push pin. Okay, sa pagtanggal dito guys, medyo alalay lang ha. Merong 4 na parang lock dito yan. So pwede rin naman tanggalin to. Itong dalawang screw na to. Para hindi nakasabit yung lock nung susian. Pero ako hindi ko natatanggalin. So bago nyo pala kalasin itong fairings ng susian, tanggalin mo na itong screw dito sa likod. Itong dalawa. Okay, tapos may push pin din dito yan, dalawa. Kabilaan. So yan, para mas madaling kalasin itong panel ng susian. Yan, so basically guys, ay uubaran natin talaga siya ng kaha. At halos lahat ng fairings ay tatanggalin natin, pati itong tangke, para ma-access natin yung throttle body. Okay, next naman guys, itong push pin nasa ilalim. Yeah. And then, pwede natin baklasin itong kaha. So, tanggalin natin lahat, yung mga tornilyo dito, yung fitting pala dito. Ayan, dito, hilahin nyo lang. Tapos dito may fitting rin yan sa gitna. Tapos hihilahin na natin palabas. Okay. Alright, sa kabila naman. Okay. Okay, next guys, tanggalin pala natin tong cover ng susian. Ito, inihila lang yan. May parang fitting lang din sa ilalim. Hilahin nyo lang.
Yan. Okay, next guys, tatanggal natin itong bracket na tangke. Ito, 10mm yan na nut. So, dito isa nasa left. Yan. Yan, ito siya. Okay, next guys, ito naman tornilyo. Dito malapit sa seat. Size 10 din, 10mm. Yan. Okay, so next guys, ihilahin natin itong dalawang tube na galing sa tangke. Yan, ito yung kanan. Mas manipis to, kumpara dito sa kaliwa. So, hindi rin kayo maliligaw. Tsaka meron talaga dito guys na hose na walang pinagduduktungan. Kasama siya nito nung minunot natin. At nakalihi siya. Nakaturo pa ganun. So parang breather lang to guys. Tapos ito ay mas mataba. Hilahin lang din. Ayan, yan siya. Okay, next guys. And ito yung medyo mahirap. Hindi ko sure kung kita nyo, no? Pero yan, kung nakikita nyo to. Ito yung hose ng papunta sa fuel injector. Ayun guys, nakikita nyo yung kulay puti na yon. Pwedeng itulak nyo muna ng flat screw. Tapos i-push down nyo lang yung mas malapad na part. Para kumalas siya. Pakita ko na lang pag natanggal ko na. Okay guys, so natanggal ko na. Ito yung sasabi ko sa inyo. Itong manipis na to, ipupush siya papunta ron. Tapos itong malapad na puti, itutulak nyo pababa. Tapos kapag lumubog na siya, pwede nyo hilahin itong fuel hose ng injector. Yan, tapos sakit naman tayo ng fuel pump. Okay, may tulong kay Mrs. guys. So ito, pipindutin nyo lang. And then pupush siya pababa. Ayun! Got it. Thank you. Okay, so next guys, tatanggalin natin itong sakit na to. Ito yan, yung sakit ng TPS at yung sakit ng IACV. So yan, dalawang yan. So dito nga tayo sa IACV. Press nyo lang, then tulak nyo ng screwdriver. Yan. Okay, sa kabila, ganun din. Ito yun guys. Press nyo ganyan, and then sikwatin nyo ng flat screw. Yan. Okay, kalas na. So finally, may access na tayo guys sa throttle body. Ito siya. So ang tatanggalin na natin dyan is yung throttle cable. Tsaka itong bracket dito sa air intake, sa airbox. At pati doon sa kabila, sa intake manifold. So habang nakabaklas guys, pakita ko pala sa inyo yung wiring nung quick shifter ko at saka nung mode selector papunta sa ECU. So ito yung wiring nya. Yan yung may cover. Ito yung pinakita ko sa inyo sa last video tungkol sa ECU nitong GSX. Yan, tungkol dyan sa SARC. So yan, pinadala ko rito sa ilalim ng gauge. Dumaan dito banda sa may busina. Ito siya. Tapos yung kita nyo yung cover ko hanggang dito na lang kasi hindi naman nakita tong parte na to eh. Ito yan, yung dalawang wiring. Kinable tie ko dito. Dumaan dito. Sa ilalim. Sa may relay at papunta sa ECU. At sa battery. Yan. Kasi ito pala yung Bluetooth connector ko. Nakalaylay dito. Okay, so tanggal natin yung throttle guys. Gis lang yan, nalyabe. Ito, yan dalawa. Taas baba. Yan, luwagan nyo lang para makalas. Tapos makikita nyo parang bilog dyan na naglalak sa kanya. May bilog na naglalak sa kanya. Yan, sorry. Hilahin nyo lang. Yeah. Yun. Tanggal. So next guys, yung tornilyo naman ito. Itong bracket sa intake manifold. Positive lang yan na screw. Luwagan nyo lang. So para siyang clamp pala na nag-hold sa throttle body at para walang singaw. Ayan, maluwag na sila, gumagalaw na. Okay na yan. Okay, dito naman tayo sa kabila guys. Yan, kita nyo ba? Ito naman yung tornilyo sa kabilang side. Galing naman sa airbox. So luluwagan nyo lang din. Yan. Okay, so pag maluwag na, okay na yan. Basta nagagalaw na yung clamp, makakalas nyo na yan. So additional tip lang pala guys, para hindi kayo masyadong mahirapan sa pagkalas at pagkabit nung throttle body. Pwede nyo luwagan to guys. Ay, pwede nyo tanggalin to. Ito yung tornilyo nung airbox natin. Kalasin natin.
Okay, at ito naman yung sa kaliwa. So, tanggalin din natin to. So yun guys, tinanggal natin yung tatlong tornilyo. Ito, tapos yung dito, tsaka yung doon sa kabila. So yun ay para ma-atras natin kahit konti lang. Mapagalaw lang natin yung airbox. At mabigyan tayo ng konting buwelo rito. Okay, so since nabunot na natin lahat, or naluwagan na natin lahat, pwede na natin bunutin yung throttle body. So medyo kailangan lang ng konting kilitin nito guys. Yan! Okay! Alright, eto na siya. So nga pala yung iba guys, binubunot din nila to. Itong intake manifold, tsaka yung injector. So tinatanggal nila ng buo yan. So pwede rin naman gawin nyo kung gusto nyo. Pero ako, hindi ko natatanggalin yan guys. Pupunasan ko lang mamaya yan, dito sa loob. Okay, so linis tayo guys. Ito ang itsura niya after 1 year. 1 year na since nung last na paglinis ko sa kanya. So ang ginagamit ko palinis guys is itong CRC throttle body and air intake cleaner. So ginagamit ko to guys panlinis ng throttle body ng kotse. At pwede rin naman siya sa throttle body ng motor. Same lang din naman. Pwede rin naman kayo gumamit ng gasolina. Pero kung makabili kayo guys ng ganito, alam ko si Suzuki may sariling throttle body cleaner na binibenta eh. Mas maganda kasi para dun talaga siya. Tapos pwede rin kayo gumamit ng toothbrush. Although ingatan nyo lang to guys, kung nakikita nyo may parang kunya dyan sa loob. Kaya kung makikita nyo may parang, ayan, yung kulay black na yan. So yan yung map sensor ng throttle body natin. At ingatan nyo lang guys na huwag nyo mabali yan. Ngayon yung iba guys, tinatanggal itong IACB. So binabaklas nila yan, may screw dito. Binubunot niya, tapos pag bunot mo, meron niya spring sa loob. Tsaka may mekanismo dito sa loob niyan. So iba, binabaklas pa para linisin yon. Pero pwede nyo rin naman guys, bugahan yung butas doon sa loob. Kung makikita nyo, yan, ewan kung kita nyo, may butas sa loob. So dito rin papunta yan sa IACB sa loob niyan. Ito, baka mas kita nyo to. Ayan, yung butas na yan. Kung nakikita nyo, yung nasa baba. Ngayon, pwede kayo mag-spray dyan guys sa butas na yan. At lalabas yun doon sa kabila. Yan, dito. Para maalis nyo yung dumi dito sa loob nang hindi tinatanggal to. Kasi guys, pag tinanggal nyo yan, kailangan kabisado nyo yung ikot nung parang idle screw niya sa loob. Pero kung halimbawa ay hindi nyo kabisado, mabuti pang huwag nyo na tanggalin kasi baka mag-iba yung idle ng motor nyo guys kung sakaling hindi nyo mabalik ng tama yon. And yun nga, gaya na sabi ko, pwede nyo malinis yung loob nyan. Ang gagawin nyo lang ay i-sprayan nyo itong butas na to, itong sa loob. Kaya rin mas maganda kung meron kayong ganito. Throttle body cleaner talaga na may gantong nozzle. Yan ang itim oh. Yan sa kabila naman. So I would suggest guys na linisin nyo to kada taon. Or kung masipag kayo, mga every 6 months. Yun, mas maganda. Tapos, maganda nyan, buksan nyo rin to. Buksan nyo yung throttle. Yung butterfly sa loob. Tapos saka nyo sprayan yung dulo. Yung mismong butterfly. Yan, at saka yung pinag-uupuan nyo sa loob, punasan nyo rin yun guys. Kadalasan dyan naiipon yung dumi. Sa mismong seat nya, kumbaga. Yan, tapos tirahin nyo lang ng spray. Or siguro may toothbrush kayo, mas maganda para mais-is nyo yung loob. Pero ako, basa-basahan nga lang. Wala akong toothbrush dito eh. Tapos, i-spray natin yung loob. Ayan, yung, ito pala, yung butas na to. Ayan, tutok nyo lang ito nozzle sa butas. At lalabas yan sa kabila. Ayan, tapos gawin nyo rin pabaliktad. Sa kabila nyo naman, ayan, yung butas dito sa kabila. Dito nyo sprayan. Yun. So, importanteng malinis dyan guys, again, yung singit na ito. Pag binuksan nyo, kung makikita nyo yung, kumbaga yung pinaglalapatan yung bilog na butterfly sa loob, yan yung dapat malinis ninyo. Kasi kadalasan dyan talaga nag-i-stuck yung dumi. At minsan nagiging cause siya ng malagkit na throttle or maganit. Okay, so ang size pala ng stock throttle body natin guys ay 32mm. At isa rin to guys sa mga pwede nyo i-modify para mas bumili sa motor ninyo. Pwede nyo lagyan na mas malaking throttle body yung motor. Lagyan nyo ng 34 or 36 or iba 38. At syempre guys, kapag nagpalit kayo ng ganito, kailangan naka-ECU na rin kayo para maitono nyo yung bagong throttle body, yung mas malaki, sa makina ninyo.
So ang problema nga lang dun guys, sa mga mas malaking throttle body, hindi na yun kakasya dun sa stock na airbox. At ganun din guys sa kabila, sa intake manifold, hindi na rin yung kakasya dun sa stock. So kadalasan pag nagpalit kayo nito, sasabay nyo na rin yung intake manifold. And yun, speaking of intake manifold, linisin na rin natin. Okay, balik natin guys. Reverse procedure lang naman siya nung lahat ng ginawa natin. Pero ito, pakita ko sa inyo, since mahirap ibalik to kailangan ng onting kilite ulit. So magandang diskarte dito, paagatin nyo muna sa air intake, sa airbox. Yun. Tapos tulak lang natin paabante. Iyan. Ayos. Okay na guys, tapos balik na natin lahat. So guys, yung sakit pala ng fuel pump, nilagay natin ng bagong electrical tape. Since yung galing sa stock ay may nakabalot na electrical tape dito sa tulo, sa may bandang exposed yung wiring. So nilagay lang natin siya ng bago para same lang, kagaya ng stock, kagaya nung ginawa nila sa factory. Okay, sa fuel line guys, ito, pagpabalik mas madali na yan, ipupush nyo lang siya papasok dun sa, eto, sa butas ng injector. Yan, push lang papasok. And yun, pag narinig nyo yung click, okay na yun. Yan, so sa pagbalik nito guys, yung dalawang oblong nandito sa taas. Yan, tapos itong bakal nakaharap sa kanila pag ganito. Tapos itong rubber nasa ilalim pag ganito siya. Yan. Yeah. Okay, so bago natin totally ibalik yung kaha, kapag nakakabit na natin yung gas tank tsaka yung mga socket ng wiring, testing muna natin guys. Paandarin muna natin siya. Yan, gumana yung fuel pump. Start. Yun. Ayos. Yeah. So pag ganito pasok, kita nyo rito, may latch na papasok dito. Okay guys, so ikakabit ko lang itong side fairing and then tapos na tayo. So let me know in the comments if may mga question kayo tungkol sa process natin ng paglinis ng throttle body. So thank you everyone, God bless, bye bye.